ito mga ka-YouTube, isa sa magandang puntahan dito sa Toronto ay itong Toronto Island. So ngayon, ipapa-experience natin sa inyo kung ano ba nandito. So, meron ditong beach, mga park, kaso dahil sa pandemic, sarado yung ibang amusement park dito. So, try natin kung ano ba nandito ngayon sa Toronto Island na to. At, take note pala, yung mga baguhan dito sa Canada ng mga Pilipino, kung bibili kayo ng ticket, through online lang. Kasi, sa entrance pa lang dun sa Toronto mismo, sa city, walang binibenta silang ticket doon. So, yun. Tara, mamasyal tayo ngayon dito. Tara, tara! Yan, 6:48 PM na. Sarado na lahat ng mga bilihan ng pagkain. So, huwag na kayo magtaka kung bakit maliwanag pa ng 6:48 PM dito. Kasi nadilim
Dito 9:30 ng gabi. Yun. Kaya maliwanag na maliwanag pa. Yan. Pero marami pang tao. Nag-aalas 7 na. Kung sakayan ng boat papunta ng Toronto ulit, hanggang lang 7:30 ng gabi. So yun. Pero marami pang tao. Balik na tayo ng city. Yung boat na sasakyan natin aalis 7:30. So 7:18 na ng gabi. Pero tingnan nyo naman, ang liwanag pa. Yun, isang tip pa pala, kung pupunta kayo dito sa Toronto Center Island, pupunta kayo na maaga, at least mga 1 PM. Yun, hingal na hingal ako, tumakbo kasi papunta na. Yun pa yung isang tip para ma-enjoy nyo itong lugar. Kahit sarado naman yung yung ibang pwedeng puntaan dito, ma-enjoy nyo pa rin itong lugar. Tapos kung may bala kayo mag-swimming, pwede rin. Picnic kasama barkada, pamilya, pwede rin. Yun. Balik na tayo ng syudad. Balik na tayo. Pabalik na tayo ng Toronto sa city. Ito yung island. Yan. Pabalik na tayo ng City of Toronto. Ang daming tao. Lahat naman naka face mask. Sumusunod naman sila sa mandatory natin dito. Yun.
time check tayo, 7:34 ng gabi. Napakaliwanag pa rin. So, bali 7:34 AM na sa Pilipinas. Ayan. Natapos na yung ating pamamasyal. By the way, salamat pala sa 6 na subscriber ko. Kung sino man kayo, maraming salamat. Well, sana nag-enjoy kayo sa pamamasyal natin. Marami pa yan. Susubukan natin mag-vlog pa ng paunti-unti. So, bago pa lang tong channel natin eh. Hindi pa masyado naayos. So, salamat sa panonood. Kung sino man kayo, sa 6 na subscriber ko, maraming salamat. Peace out.